Morning, good afternoon, good day, wherever part of the world you are now. I am wishing every one of you are safe, healthy, and free from coronavirus. Welcome back to my channel. Okay guys, welcome to another video. And for this video, gusto kong i-share yung naging outlet ko during my vacation. Kasi medyo pandemic, napakahirap gumala. And ang naging libangan ko ay mag-alaga ng ilang pirasong ibon. And ang maganda nito, napaamo ko sila and sinimulan ko silang alagaan when they are still 3 weeks old hanggang sa maturuan ko sila lumipad. And sa susunod na video clip, ipapakita ko sa inyo yung compilation ng ilang banding ko sa mga alaga kong hayop or mga alaga kong ibon na to. Kaya watch for this video. Mukhang makakaawi ng tatlo ko. Milo. Napatol si Milo. Mukhang makakaawi ng tatlo.
Ano? Ah. Ah. Ano? Maxi. Goody. Goody. Hoy, ano? Naman si Osi. Osi. Ano, Osi? Hmm? Hmm? Maxi! Ah, very good. Ah. Coco! Eh! Oh, dito! Oh! Busog ni sa'yo. Coco! Monitor ko yan. Guys, nakita nyo yung mga cute kong alaga. And ang nakakatuwa lang dito, dati nun iniisip ko kung paano ko sila mapapaamo na pre-play sila. Madali lang pala. Nang simulan ko silang i-acquire or kunin, 3 weeks pagkapisa bago pa lang silang tinutubuan ng balahibo. Then ako na nagpalaki, nag-handfeed hanggang sa matrain ko sila na lumipad. And ayun, napapasunod ko sila kung anong gusto kong iutos sa kanila. Maamo na sila. And as of now, umalis na ako. Yung wife ko na ang nagtitake good care sa kanila. Medyo nakikita ko na lang sila sa pag nagbi-video call ako, and nakaka-relax. Kaya yun guys, sana bago matapos ang video ito, huwag nating kalimutan i-click yung subscribe button, lalo na sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Paki-share na rin and paki-bulong sa mga amigos and amigas natin na mag-subscribe sa channel natin ng mas lumaki ang community natin. Kaya hanggang dito na lang, and kita-kits na lang tayo sa susunod ko pang mga video. And sa lahat ng subscriber ko, shoutout sa inyong lahat. And thank you very much. Once again, may salute.